Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan. So for today's vlog, isi-share ko po sa inyo kung paano ako nagkikilay. Kilay is life, right? So as you can see, ito talaga yung original kilay ko. Hindi naman siya panot. Meron siyang buhok. But kailangan talaga na isi-shape natin ng maayos. Kasi ang daming nagtatanong sa akin guys kung paano daw ako nagkikilay on my own. So, on this video, sana makatulong sa inyo. I'm going to share you guys the 3 easy steps kung paano ako nagkikilay. Okay? But before that, kung bago ka sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to tap the notification bell button para naman updated ka lagi sa aking YouTube channel. Okay, so sana mag-enjoy kayo guys. And without any further ado, let's go! Okay guys, so magsisimula na ako, no? So the first thing that you need to do sa paggawa ng kilay is bigyan ko muna kayo ng tips ha. Kasi guys, ako kasi hindi ako mahilig sa mamahalin na eyebrow pencil. Kasi hindi naman sa hindi naman sa nagja-judge ako. Kasi I'm very practical guys. So ang ginagamit ko lang na eyebrow kasi dito ako talaga ito talaga yung gusto ko. This eyebrow pencil, mabibili mo lang ito sa sidewalk vendors usually, and very affordable siya guys kasi it's only 20 pesos. Ayan. Meron naman akong natatry na mga eyebrow pencil na mamahalin din, pero ito talaga ang pinaka madali sa akin na gamitin eh. So ito yung gagamitin ko guys. Ayan. Eyebrow and eyeliner. Ayan siya. This one. So, napakadali lang guys. At saka guys, diyan ko kayo ng tip. Kung kayo ay bibili ng eyebrow, make sure na i-test nyo muna sa skin nyo. Kasi meron kasing mga eyebrow pencil guys na hindi maganda yung hindi maganda yung quality. Sorry ha, I am not saying na lahat. Kasi mostly kasi kapag bumibili ako ng eyebrow, tinitest ko muna talaga siya sa kamay ko, nagpa-patch ako gaya nito. So kapag bumili kayo ng eyebrow pencil guys, ganito yung gagawin niyo. Wala namang masama kung i-try, 'di ba? Meron namang ganun. Usually ganun eh. So ayan guys. As you can see, kapag ganyan, ibig sabihin maganda yung quality ng eyebrow pencil. Meron kasing iba guys na pagka binili mo, tapos pag i-try mo siya, pag try mo ng patch dito sa sa kamay mo, hindi siya straight line, kumbaga putol-putol. Ibig sabihin, hindi yan maganda. Hindi siya maganda kasi pag i-apply mo na yan dito sa kilay mo, pangit yung magiging result. Ayan, so ganun ako guys. I'm just sharing you kasi this one is based on my experience. Okay? So, let's start. So, first step na isi-share ko sa inyo kung paano ako mag-draw ng aking kilay. Tip number 1, draw an outline. So, ganito ako guys mag-draw ng outline. So, as you can see, ito yung original na eyebrow ko. Ayan, mabuhok siya. So, magdodraw ako ng outline dito. Nagdodraw ako ng outline guys dito sa dulo muna. So, gagawa ako ng tail. Ipo-point ko siya. And then, dito sa baba. Ayan. So, as you can see, napakadali. And then, dodraw ko ng outline here. And sa taas. See?
Very easy. Ayan. Kita nyo guys ang difference. See? Yan ang unang step guys. Draw an outline. So the next step, fill in. Fill in. So, i-fill natin sila yung yung eyebrow natin sa loob. Ayan. I-fill natin. Ayan. See? I-fill natin guys. Fill in. Alright. See? Spot the difference. Ayan. So, step number 1, draw an outline. Step number 2, fill in. Ayan. And the last step na ituturo ko sa inyo, blending. Ayan. So, yun po ang third step na gagawin natin. So, usually naman sa mga eyebrow pencil, meron brushes, no? So, ito yung gagamitin natin pang-blend. Ayan. So, i-blend lang natin siya. Ayan. Ayan. So, it's very easy. May kilay na ako. Napakadali, napaka-simple. Okay guys, so I'm done putting my eyebrows on the left side. So, dito naman ako sa right side, no? So, the same process lang ang gagawin. So, all you need to do, ayan, magdo-draw ako ng outline, no? So, dito talaga ako nag-start sa may dulo. Gagawa muna ako ng tail. Ayan. Ipo-point ko siya, no? Para magandang tingnan. So, ganun ako, guys. So, mag-draw ako ng outline here. Ayan. And then sa baba. See? As you can see. And here. Draw ako ng outline sa baba. And dito sa taas. Ayan. So, may outline na ako. Nakadraw na ako ng outline. So, next step natin is fill in. I-fill in natin yung sa loob. Yung ginawa natin ng outline. Ayan. O, diba? And the next and the last step sorry. The last step is blending. So, i-blend ko yung kilay ko. Ayan. I-blend na natin siya. So, it's done. Ayan. So, it's very simple. Ang dali lang po niyang gawin. Just always remember, ito talaga yung guys, simple way, no? Lalo-lalo sa mga beginners. Kasi ganito talaga ako dati, no? Nag-i-struggle ako kung paano ako gumawa ng kilay. And malaking tulong din yung nanonood kayo ng mga tutorial, eyebrow tutorial or makeup tutorial sa YouTube para magkaroon kayo ng knowledge at i-apply nyo sa sarili nyo. Ayan. And guys, so first step, draw an outline. Second step, fill in. And the last step is blending. Okay? Napakadali, napaka-simple. And guys, I hope may naitulong ako sa inyo, may na-share ako sa inyo na konting kaalaman kung paano ako nagkikilay sa sarili ko. And always remember, no need to buy or it's not necessary to buy expensive kind of eyebrows. Pinaka-importante sa lahat, kahit gaano pa kamahal or kamura yung isang product or eyebrow pencil na binili nyo, dapat yung good quality talaga. So, I'm not saying na yung mamahalin na eyebrow hindi good quality, yung mga mumurahin lang din na na eyebrow hindi good quality. Depende kasi yun guys eh. Depende sa panglasa or kung swak ba sa sa'yo. So,
Always remember guys, na pag pumili kayo, gaya ng sinabi ko, i-try nyo muna dito, mag-patch kayo or mag-draw kayo dito dito guys, sa kamay nyo, sa skin nyo, para naman matry nyo guys kung yung binili nyo na eyebrow is in good quality and also in a very affordable price. Okay? So, I hope you guys nag-enjoy kayo sa panunood ng aking eyebrow tutorial today. And please, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And also, don't forget to tap the notification bell button para updated kayo lagi sa aking channel. So guys, thank you so much for watching. Ayan. Comment down below kung meron pa kayong gustong in the next content ko for my next vlog. Ayan. Maraming salamat. Ayan. God bless everyone. Love you.